Hey guys! Welcome back to my channel. Inday Krodang here, and for today's video is meron tayong bagong product na itatry. Of course, this is beauty product. So, namimiss ko tong gawin because before, nagre-review ako ng mga beauty products which is very affordable na mga product lang naman kasi hindi naman tayo makaka-afford ng mga mamahaling products. So, for today, this is my epic comeback sa pagre-review ng mga affordable cosmetics or affordable beauty products. So yes, don't forget to like and subscribe in the Krodang channel, and yeah, let's go. So this is the product that we are going to try. This is the Dragon Rane, or Rani. I don't know how to pronounce it correctly, but this is a lipstick, guys. Matte lipstick siya, and Lazy Velvet Matte Lipstick. So let's try this and open this box. But before that, guys, I got the shade 04 and I will put the rest of the shades right here. So this is what it's look like. So parang nakita ko to siya sa Facebook na parang nagtrending tong ganitong product. So kung paano siya i-open is parang i-ano mo lang siya dito, guys. Wait lang. Hihilain mo lang to siya para lumabas. So ganyan siya, guys. Ayan. So ganyan na siya. So ito yung itsura niya pag open. Parang ganyan lang lips mo, parang kumakain ka lang ng lollipop. Ganyan. So ganyan siya, guys. Parang naglalaro ka lang, guys. Parang nag-lipstick at parang naglalaro at the same time. It has a fruity scent of it. Ganyan. So ganyan siya sa lips. Parang lip balm yung feeling niya sa lips, mga day. So, ayan. Ganda nito. Parang very convenient lang niya, guys. And yan, kung pag i-close mo siya, igaganon mo lang siya. Ayan, parang i-flip mo lang siya. Like that. Oh. So, very handy niya, ganyan. Hindi mo siya ano talaga, guys, hindi mo siya mawari kung ano siya. But it's a lipstick. It's a matte lipstick. Very pretty. So, let's observe the product furthermore para makita natin yung kagandahan nito. Welcome to our final thoughts about this product, Dyers. So, this is only 89 pesos. Hindi po kasali doon ng shipping fee na babayaran natin. But then, this is highly recommended sa mga panay gala, panay alis. Kasi very handy niya, guys. At saka very convenient niyang gamitin. Gaganon mo lang siya, i-flip mo lang siya, and then, ganyan, diba? So, yung palagi kang gumagala or tawag doon nagka-club ka, dalhin mo lang to siya, and then pag feeling mo na nawala na yung lipstick mo sa lips mo, is gaganon mo lang. Diba? Oh, meron na ulit kulay yung lips natin. Hindi tayo mamumutla, mga day. Ita-transfer test natin siya. Of course, nagta-transfer yan siya, mga day. But then, kahit na punasan mo yan siya ng i-dab mo yan siya ng tissue, meron pa ring stain na matitira dyan sa labi mo, mga day. Just like that, diba? Meron pa rin siyang stain kahit ginano natin yan siya, mga day. Meron pa rin. Hindi pa rin tayo namumutla. Is long lasting din naman kasi sinuot ko siya kanina ng 8 AM, mga day. And then, until 12 na hindi ako kumakain ng something o hindi ako umiinom ng something, meron pa rin natitirang stain sa aking lips until 12 noon, hanggat sa kumain na nga ako ng tanghalian at uminom na rin ako ng tubig, is doon pa siya natatanggal, mga day. So, for 89 pesos, highly recommended by me kasi very handy niya at saka talagang very convenient niyang gamitin, and then long lasting na din siya, mga day. At saka very cute niya.
hindi siya halatang lipstick, 'di ba? So very nice. So yeah, for 89 pesos magkakaroon na kang ganitong ka-cute na lipstick, 'di ba? So yes, mabibili ito sa Beauty Glaze official store sa Shopee, mga day. Kung gusto nyong bumili ng ganito, marami silang available na shades. And of course, mga day, hindi siya bothering sa lips. 'Di ba? Kasi meron mga lipstick na talagang bothering siya sa lips. Ito is hindi, ito lang para lang siyang guys, lip balm sa lips talaga. Hindi siya bothering or something na meron kang mafe-feel sa lips mo. So, yon, thumbs up with this product. At saka talagang nakukutan ako sa ganitong mga product na talagang ganyan, 'di ba? So, yes, thank you for watching sa review natin with this product. Sana matry nyo din to kasi very nice talaga siya, guys. Very cute siya sa natin, sa mga makeup pouch natin. Alright, so thank you so much for watching sa ating review and hopefully makita ulit kayo sa aking next video. And of course, don't forget to like and subscribe in the channel and hope to see you in my next video. Bye!